Sa cellphone video na ito, makikita ang pag-apula ng mga bumbero sa sunog na sumiklab sa isang junk shop sa barangay San Felipe, Naga City, bandang alas 9:30 ng gabi nitong Lunes, Agosto 11. Ayon sa BFP Naga, alas 11 na ng gabi nang maapula ang sunog na umabot sa unang alarma. Tinitingnan naman na sanhi ang mga naiwang nakasaksak na appliances. According sa may-ari na may mga electrical equipment daw sila na naiwan, particularly yung speaker and electric fan. So, initingnan po ng investigator yung angulo na baka po electrical po yung cause gawa doon sa mga appliance na nakasaksak. Naapula naman po kaso kailangan lang ng backhoe para maakalkal and then magkaroon ng access doon sa ilalim para doon po kasi yung ibang majority ng nasusunog kaya pag napatay, bumabalik lang din po ulit. Kasabay sa natupok ang alagang aso ng may-ari ng junk shop. Sa ngayon, patuloy pa ding inaalam ng BFP ang kabuoang iniwang pinsala. So far po wala naman tayong casualty, walang injury. Pero meron po na report na yung alagang aso ng may-ari is namatay. Though napakawala naman daw po prior sa incident, kaso na-trap pa rin po kasi hindi instead na lumabas na punta siya doon sa nagsiksik doon sa may comfort room ng bahay. Nasunog po bali po ang yung mga scrap na imbak nila tapos meron po kasing bahay sa gitna. And then meron din mga partially damaged na kapitbahay dahil doon sa init. Tunaw po yung mga parts ng bahay nila, parte ng bahay. Muli, nagpaalala ang BFP na iwasan ang pag-overcharge o ang sobrang paggamit ng mga appliances para makaiwas sa sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.